Da? Ano yun? Ano yun? Live na ako da. Sige, di mo lang kumain di da. Hmm? Kinain mo yung avocado di da. Nasaan na? Hinog na yun yung isa, kainin ko yun maya. Namin na hinog. As in namin na hinog. Hindi, malambot na. Kakain ako mamaya pagkatapos kong mag-live. Sana hinawakan mo kanina yung yun ang pinakainog. Hindi yun lupa. Sa balat lang yun. Yun nga yung pinakainog sa lahat. Yung iba hindi pa hinog yun eh. Patingin ako yung inawak-hawakan mo kanina, akin yun. Ayan mga lalab, pasensya na kayo kanina kasi yung ating live is naputol dahil sa mic kong nagluloko. Patingin natin sana. Magtingin tayo sa Lazada mamaya. Saan cellphone mo da? Palike nga yung live ko. Palike. Kaya mong itlog ni Mawi ang idim. Miami Beach, ayan. Love you so much, Agum. Thank you. Love you, I miss you. Miss you so much, Mama Chup Chup. Love you, baby. I miss you, Agum. I wish you are here. Hindi pa ako na-subscribe. Tingnan mo. Kared. Ba't di mo ko sinasubscribe, Dida? Ay, hindi siya masubscribe. Bakit? Accounts. Para kalikuto. Anong email address mo da? Email. Ano email mo? Grace mo ta? Big letter? Ganito. Password da. Parehas? Ha? Di mo na alam? May password to. Paano to maano? Buksan. Sino? Ano password nito?
Ayun oh. Hindi nabubukas. Kailangan may password. Kaya pwede ka makasubscribe eh. Huwag kakalimutan, tingin mo, hindi ka naman nakasubscribe sa akin. Hindi nga ako nagkukuha. Suwada. Ako rin kakalikutin ko. Kung mag-ko. Adto mo. Hindi mo rin malike. O, hindi ka makapag-like. Kaya nga di ako nakakakuha. Nambis na yung parang pakalikot ko. Ayan, Agum, thank you so much, Agum. Sa 5 million in the house. Was a see. Sino to, i-subscribe mo ko, tingnan mo. Ako lang nga nidali Naka-red ka pa eh, oh. Adto mo. Wait lang, tapusin mo yung ads. Tapusin mo yung ads. Ayan, it's me, Jim Lalab, kanina nawala. Nawala kanina, it's me, Jim, kasi yung mic ko nagluko na naman. It's me, Jim. Thank you so much, Lalab. It's me, Jim. Ayan. Pag nagluko yung mic, wala, mag-out na. Kakaasar lang. Ladies, ayan. L3, Miguelab shout out. Android 15, Miguelab shout out. Thank you. New video from L3. Ayan, L3 Lalab, new video. Thank you so much. Meron kang premiere Lalab, it's me, Jim. May premiere ka? Di ba yan, Lalabs? Ayan. Nawala yung live ko kanina, oy. Nawalan kasi ako ng mic. Kakaasar. Ayan, Maui Boy, thank you so much. Lalab, Maui Boy. Bibi, pagbalik mo, dala mo ko ng tubig. Ayan, 6 million in the house. Miguelab, shout out. Ayan, do vlog 10. Miguelab, shout out, do vlog. Senyorita, tadadan, tadadadada. Do vlog. Miguelab, shout out, Lalab. Do vlog. Bam, bam. Bigyan kita ng jacket, Lalab. Good morning, host. Ayan, may jacket ka na, do vlog. Do vlog 10. Meron ka bang 10? Meron kang 10? Do vlog? Morning, host. Ayan, good morning, Lalas. May jacket ka na. May 10 ka ba, do vlog? Ha? May 10 ka, do vlog? 10. Ayan, X na ba tayo? Do vlog? Do vlog. May 10 ka. Mayroon na, host. Di pa ba tayo X? Nasaan yung bahay mo, do vlog? Tingnan ko po, host. Sige lang, Lalab. Sige, tingnan mo. Ayos, sa lahat, patamsak sa premiere. May premiere. Ito ba yung dati mong premiere, Lalab? Hindi mo pa rin na-play yan? Bago. Bam, bam, bam. At my worst music video Tagalog. Tamsak na OFW ako, Lalabs. Sa iyong premiere. Go post, di pa po. Sige, Lalabs, 10. 10 tayo, tamsakan mo na lang. Gusto mo magtamsak sa ko? Sige na lang, tamsakan mo na lang yung live ko. 10. Do vlog. Sana yung bahay mo? Ba mo yung bahay mo, Lalabs? Alam mo yung password? Nabuksan mo? Ang tapuson?
O, ayusin mo, hanapin mo yung password nun. Ayan, Gabay. Gabay mo to, Miguel Love, shoutout, tamsak harang host. Ayan, main po, gamit ko host, do vlog. Sige, Lalab, dikit ko yung main ko sa'yo, no problem. Ikaw ba si do vlog? Sige, nandito ako sa main. Tingin kung nakadikit ako sa'yo, ha. Wait lang, tapusin ko lang tong harang. Do vlog. 1.74. Do vlog. 1.74 ka do vlog, ha. Dikit ko rin yung main ko. Ayan, pumunta muna ako sa main, ha. Dikit mo na yung 10 mo, lalags. Ayan, punta ako sa main. Wait lang, may harang uli. Sayang ng harang. Tara, 10 from Rudy Katamura. Sige, dikit mo na yung 10 mo, do vlog. Ayan, dito na ako sa main. Dikit ko muna yung main ko. Ayan, do vlog. Nasa main channel ako, ayan. Ikaw yan. Oh. Buhay Hardinero si do vlog. Dida. Ayan, do vlog. Dikit ko na yung main ko, ha. Pinanood ko sa ng 2 minutes. Ayan, mag-start na ako sa 10, ha. Sisid Manggora, Miguel Love, shout at lalab Sisid. Gabay mo to, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, do vlog, ha. Nandito na ako sa bahay mo. Nadikit ko na yung main channel ko. Tara, 10 from Rudy Katamura. Ayan, do vlog, ha. O kaya do vlog, dito mo lang itamsak sa yan, binaba kong bahay. Ayan, Bicolan ng Uragon. Or else itamsak mo na lang sa aking live. Ayan, do vlog, nag-start na ako, ha. Ayan, Rudy Katamura, pagkatapos namin ni do vlog, pwede kang barter lalab. 10 lang naman to. Mabilis lang yan, 10. Gabay mo to dan sukli. Sisid Manggora dan po sa LS nyo, sir. Nilmar Lalab, Miguel Love, shout out Nilmar. Yan, Nilmar Lalab, Miguel Love, shout. Gabay mo to, nagbaba ng bahay. Gabay mo to. Ayan, pangalawang dikit na ako sa'yo, Dan po, sige lang, lalas. Ayan, on the way, nakatatlo pa lang ako, kasama yung main channel ko, ha. Jonas Kilalab, thank you so much. May bago na pala yung ngayon, no, YouTube. Jonas Kilalab, thank you. Thank you so much. Madam Love Channel, Miguel Love, shout out po. Ayan, Jonas Ki, thank you. Madam Love Channel, Miguel Love, shout out po, madam. Tamsak, salamat po sa magandang umaga. Ayan, magandang umaga, madam. Do vlog, pangatlo pa lang, pangapat pa lang to, kasama yung main channel ko, 11, idikit ko sa'yo, ha. Ayuda. Ayan, sige po, pin kita, madam. Tara, 10. Ayan, do vlog. 10 kayo ni lalabs, ni Rodi. Ano ba ginawa mo, Dida? Sa YouTube. Ayan, no. Tara, 10. 11 million imigalab shout out. Rodi, bahay mo. Si Rodi, bahay mo daw po si Rodi. DBN, ayan. Ayan, 10. Bahay mo daw, bahay mo. Hindi ko
ko alam mo. Hindi ako mahilig sa baduya eh. Para kasing upa. Baduya! Oo. Kape tayo, sige lalabs. Meron ako ditong ano sabi ni mama, baduya daw, yung parang, mama, huwag ka maingay, narinig ka dito ma, ikaw naman eh. Nare-record yung voice mo dito ma, suhada. Kagabi narinig ko yung voice mo doon sa live ko. Eh, ang ingay mo. Yan ang nanay ko. Lala. Yan ang nanay ko, suhada. Kapeos, ayan, sige lang, ano po, Sir Rodi. Salamat. Nagkape na pa ako kanina. Ayan, nakalima na ako do vlog. 5 na lang lalads. Gabay mo to Dan, huwag mo pagalitan ho sa... Oy, hindi ko pinapagalitan yung nanay ko. Sadyang maingay lang talaga yan. Naririnig ka nga dito. Like, naiintindihan ka ng iba. May mga taga Bicol dito eh. Huwag kang malakas yung boses, ma. Naririnig ka nga sa live. Nare-record yung boses mo. Kala mo di nare-record. Maririnig yan ng buong mundo. Bicol po. Ayan, naintindihan ka daw na Bicol siya. Ayan, naintindihan ka daw niya. Nanay ko mga lalas, ganyan talaga yan. Parang Armalite yung bunga. Oo na ma. Do vlog bahay mo pasilip. Ano siya, naka main channel sa Lalabs. Ano, Rodi? Gusto mo guto channel mo lang, ginuto channel ko nga lang siya. Ayaw niya magbaba ng bahay eh. Ginuto channel ko lang siya, ano, Rodi. Naka main channel naman siya. Mga lalas, balablab pa ako sa nakapin. Eh, ano na ako, malapit na ako, 2 na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, do vlog, 2 na lang lalas, do vlog. 2 na lang do vlog, matatapos na ako. Yung nanay ko mga nalab, ganyan talaga yan, sobrang maingay. Normal na ata yan sa mga nanay. Gabay, ayan Dan, gabay. Ayan, isa na lang ano, do vlog, isa na lang, tapos na ako. Dami yata laman si Pimos, ilista mo pa ha. Ayan, Dan natin. 11 pala kasi yung ano main channel ko, nadikit ko sa'yo. Ano kasi ito lala, sinasign in. Sinasign in. Ayan. 8 million. Go tayo, Rodi OTW sa'yo. Ayan, Rodi Lalabs. Go daw, Lalabs. Go. Sisid Manggora. Ayan. Ay. 9 million Miguelab shout out. 9 million. Ayan. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalab. 5 million Miguelab shout out. Walang daming viewers niya. 129. Pakibaba naman bahay. Lagay mo lang dyan, ma.
Main gamit ko, Rodi, Goto channel na lang po. Ayan, Sir Rodi, pwede mo po siyang i-Goto channel si Dublog. Kasi dinikitan ko siya, nag-Goto channel ako, ayaw niya magbaba ng bahay. Ayan, RJT Amazing C, Tamsak Host. RJT, Miguel Lab, shout out, Lalabs. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Ayan, Sir Rodi, si Dublog po, kabit kita, Miguel Lab. Ay, ngayon lang nakadalaw, hehe. Kabit kita, Miguel Lab, shout out, Lalabs, kabit kita. Ayan. Okay, search ko na lang. Yes po. Goto channel, pwede naman click mo lang yung pangalan niya si Rodi. Ayan o. Click mo lang yung pangalan ni ni Dublog. Lumalabas naman dyan. Goto channel, report block. Hera, Migalab shout out. Migalab shout out everyone. Madam Victoria. Adventure USA, Migalab shout out. Click mo lang pangalan. Yes po, Sir Rodi, click mo lang. Ayan o. Pag click naman, lumalabas yung Goto channel. Nakamin siya. Wag i-block host, ha? Hindi. Yung lumalabas lang doon. 11 million, Miguel, shout out. Wag mong i-block si Rodi. Hera, Miguel, shout out, Hera. Madam Mary Rose. Ayan, nagbalik si Madam. Di pa tulog si Madam Mary Rose. Kanina nawala. Patay tayo dyan, ha? It's Ashing, Miguel, shout out na sa harang pause from Victoria. Ayan. Love channel, Miguel, shout out. Ayun, palablab po ako nakapin mga lalab, Madam Love channel. Ayan. 25 tamsak. Ayan, salamat po sa patamsak. Ano ma? Butaltal na host from J Monets. Sir J Monets, Miguel, shout out. Herenos, kumusta? Okay lang po, madam. Madam, hindi ako nawala. Dito lang ako busy sa'yo. Nag-copy ako. Sir J, yung nanay ko kasi ang ingay. Mga lalag, inaan ko lang kasi nagbubunga nga siya. Pag kinontra mo, nagagalit. Ayan o, panay, bunga nga. Hinaan ko lang yung boses ko. Mary Rose, shout out from Victoria Adventure USA. Mary Rose, shout out. Ingay ni mama. Mau, may nagsabi dito, Mau. Ingay ni mama. Ayan o. Shout out daw kay mama. Kumusta mga guwapa ang guwapo dire? Ayan. 13 million, Miguel, shout out. Victoria Adventure USA, sis, Miguel, shout out. Bigyan mo tubahos, ha? Hindi yan nagiinom ng tuba. Ano lang, yung gin. Alam mo yung 4 na kanto? Yung gin. Pag nalasing niya, nag-iiyak. Palablab mga palangga from Victoria Adventure USA. Ayan, 14 million, Miguel, shout out. O ayan, wala siyang tigil sa kakabunga nga mga lalag. Nare-record yung mga sinasabi niyan. Kahapon yung mga pinagsasabi na-record. It's Ashing, ayan, nagbaba ng bahay. Oo, wag lalong maingay pag nalasing. Hindi yan siya maingay pag nalasing, naiyak. Lahat ng problema naiisip niya na. Mary Rose Nasyo, nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab pa ako nakapin mga lalas. Ayan si Madam Tom Harris. Ayan si Tom Harris. Dadadan. Ayan, Madam Mary Rose, nagbaba ng bahay. Hera, gabay mo to dan from Hera. Ayan. Mercy Javier Madlang, Migalab, shout out. Mercy, Migalab, shout out, Mercy. Din natin ang jacket. Chan. Tamsak dan po, from Mercy. Ayan, Mercy, bigyan kita ng jacket, lalab, Mercy. Wait lang. Ayan, may jacket ka na, Mercy. Mercy Javier Madlang sa Kalam. Salamat po.
Ayan, si Hera po, nagbaba ng bahay, si Hera. Do vlog 10. Ayan, Madam Melos, baka gusto mong magbarter, madam. May 10 si si Do vlog. Dan ka na ba Do vlog kay kay Rudy Katamura? Ayan, thank you. Pwede bababa. Opo, Mercy, pwede ka magbaba ng bahay mula, loves. Ayan, palablab po ng Kapin Love Channel. 10-10 na lang. Arat na po from Do vlog. Di pa po, hantay ko pa siya, host. Di pa ba siya nagdidikit? Ayaw ko barter, ayuda lang ilis ko. Ayan. Ayun, barter, madam. O kasi yung barter kasi, mostly madam, kinakain din yan pagkatapos ng dikit eh. Ako nagbarter minsan. Kasi may pampakain kay Lulu ba? Do vlog dan 10. Ayan, do vlog lalabs. Dan ng 10 si Sir Rodi. Hera, nagbaba ng bayo TW po, Rodi. The sunshine. Ayan, mali pa, mali. Ayan, Rodi, nagbaba ng bahay. Si Rodi po nagbaba ng bahay. 11 million, Miguel Love, shout out 11 million. Ayan, si Sir Rodi po nagbabay ng bahay. 9 million, Miguel Love, shout out 9 million, 30 thumbs up. Thank you so much po. Dan now sa nakapinos from Victoria Adventure. Ay, Madam Love Channel, pasuklan na lang po si Madam Victoria po. Dan na po sa'yo, Sir Rodi, bahay ko. Binaba mo, hehe. Sir Rodi, bahay daw ni binaba mo. Sir Rodi. Bahay ni Do Vlog. Hindi, naka-main channel din yan si Lalabs. Naka-main channel din yan si Rodi. I-search mo na lang. Mo, Goto Channel. Thank you, host. Ayan, nasa bahay ako, Madam, Love Channel. Pang ko na to, pang 3 dikit. Pang 3 dikit, Madam, Love Channel. Hindi na ako nagbabakas. Pinapanood ko siya ng 1 minute. Rodi Lift the Love Begin from Victoria Adventure. Hindi po siya nakamino si. Ayan, si Rodi. Baba mo daw po yung bahay mo. Kasi yung binaba mong bahay kay Do Vlog, hindi mo ata napansin. Pangatlong dikit ko na to, Madam Love Channel. Dan na pa ako sa nakapin, Tumhares. Ayan. Ayan, Madam Love Channel, dan daw po si si Gabay. Gabay mo to, pabalikan na lang po. Salamat. Ayan, 9 million, Miguel Love, shout out. Ayan, it's Asyeng, nagbaba po ng bahay. It's Asyeng. Ayan, Tumhares. Pang-4 na dikit po, Madam Love Channel, kay Tumhares. It's Asyeng, nagbaba ng... Man, oras kayo alis, ma. Ha? O, sige, hintayin ko na lang siyang bumalik. It's Asyeng, nagbaba ng bahay. It's Asyeng. Ayan, it's Asyeng, nagbaba ng bahay. Ayan, pang-5 po itong dikit sa'yo, Madam Love Channel. Kay Tumhares. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million. 6 million, Miguel Love, shout out. Gabay mo to. Ayan, nagbaba ng bahay. Gabay mo to. Si Rodi, bahay mo po. Try mong i-search yung ibang, Rodi Katamura. Bakit kasi mali yung niya binaba? Baka bumalik yun, Do Vlog. Sabihan ko na lang. Ayan, 7 million in the house. Miguel Love, shout out. 7 million. Yan nga natin. Hintay ko na lang po. Ayan, from Do Vlog. Sige lang, Do Vlog. Baka babalik yun pag napansin niyang parang di ka dumidikit. Then po sa nakapin, Tumhares from Gabay Moto. Ayan, Madam Love Channel. Dami na pong nagdikit. Sige, babalikan ka niyan. Po, lalabs.
Gabay mo to lalas. Susuklian ka niya ni Madam Love Channel. Yung binaba ni Love Channel, ibang bahay. Opo, ibang bahay po yan. Pinapangisda niya. Gabay OTW from Dublag. Rudy Katamura Jr. Ayan, nagbaba ng bahay. Sir Rudy, mali daw po yung binaba mong bahay. Yung bahay ni Dublag, yung binaba mo kanina. Ayan na, binaba niya na Dublag. Hinintay ka niya si Rudy. Kasi kanina nga, mali yung binaba mo. Mali po kasi binaba mo rin yung bahay ni Dublag. Kaya hindi kanya nasuklian. Sige na, Dublag, suklian mo na si Sir Rudy. Okay na daw. Manual mo na lang din from Rudy Katamura Jr. Ayan, Gabay mo to, nagbaba ng bahay. Tingnan natin yung bahay ni Gabay mo to. Nakatago siguro, malaki yung bahay nito ni Gabay mo to. Malaki na siguro yung bahay mo, Gabay mo to, nasa 10K na. Kasi naka-hide. It's Asyeng, ayan, nagbaba ng bahay si It's Asyeng. Tingnan natin yung bahay ni It's Asyeng. Suroy ni Lady Arms, ayan, malaki rin yung kanyang bahay ni Suroy. 1K po. Kawa 1K mo lang ba? Nakatago na kasi yung bahay mo. Ako dito tinatago yung bahay ko para makita ng mga viewers kung ilan na talaga yung bahay ko. Ayan, 7 million Miguel Love, shout out. Million na yan, Gabay mo to. 1 million daw sabi niya Tumaris dan from CQPH. Ayan, Madam Love Channel. Tingnan natin gumuhit na. Madam Love Channel dan po si CQPH, Madam. Ayan, dan na po 9 million Miguel Love, shout out. Take over Holy Spirit, Miguel Love, shout out. Hi. Ayan, take over Holy Spirit po. Nagbaba ng kanyang bahay. Take over Holy Spirit. Ayan, 9 million Miguel Love, shout out. Gabay mo to po, nagbaba ng bahay. Ayan, Madam Love Channel. 1.38. Nakalimang dikit na ako sa kanya, Madam. Madam Love Channel. Nandito ka pa po ba, Madam, Mary Rose? Ayan, Rodi, dan po 10. Ayan, si Rodi, dan daw po ng 10, si Rodi. Dan na po ng 10 sa'yo po, lalabs. Si Rodi. Si Dublag. I have already dikit sa iyo long time ago, tamsak na umi sa iyo. Ayan. Yes po, take over Holy Spirit po. Matagal na po tayong magkadikit. Salamat po. Ayan. Yung nakaraan, binisita kita sa live mo po. Ayan. Salamat from Rudy Katamura Jr. Ayan, 8 million Miguel Love, shout out 8 million. Thank you so much po sa 8 million in the house. It's Asyeng, ayan, nagbaba ng buy. It's Asyeng. 8 million Miguel Love, shout out. 8.84 to 8.85 ka na po, Sir Rodi. Salamat po. Ayan, 8 million. Hindi pa rin gumuguhit tong ni Madam Love Channel. Hindi pa rin siya gumuguhit. Nag-low battery. Charge ko yung mobile. Wait lang. Namamatay. Nalobat. OTW po sa nakapin from Dublag. Ayan, thank you.
8 million, mega love, shout out, 8 million. Hindi pa rin gumuhit yung nakapin. Sorry ni Lady Dan po, from Gabay Muto. Mga lalabs, yung aking video po, ayan, Bicula ng Oragon. Ayan, ako po yan, si Bicula ng Oragon, mga lalabs, palablab din po ako, patamsak na din. Ayan, yung aking video po yan. Ayan, 8 million, mega love, shout out, 8 million in the house, thank you so much. Nakapindan po from Dublag. Ayan. Madam Love Channel, dan po sa iyo, Madam Love Channel, pabalikan na lang po. Kay Tom Harris. Ayan, hindi niya, ano yan, pinapangisda lang yan ni Madam Love Channel. Ayan, Dublag, may 10, Dublag. Bruchito Channel, ayan, binababa ni Nightboot. Palablab din pa ako mga lalabs. Sir Bruchito. Ayan, 9 million, mega love, shout out. 9 million in the house, mega love, shout out. Ayan. Ayan, it's Asyeng. It's Asyeng. Ayan, nagbaba ng buy. It's Asyeng. Ayan, Madam Love Channel, gumuhit na po yung ano mo po. Madam Love Channel, gumuhit ka na ng isang guhit. Ayan, nakasampu ata ako ng dikit dito. It's Asyeng, ay nagbaba ng buy. It's Asyeng. Madam Mary Rose, nandito ka pa po ba, Madam? Ayan, Madam Love Channel, gumuhit na po. Gabay mo to. Tayo kay Gabay mo to. Ano mo lang, baka 1K mo lang ba Gabay mo to? Si It's Asyeng. Punta muna tayo kay It's Asyeng, tapos kay Gabay mo to. Nauna pala to. Sunod kita lalabs kay ano ha. Kay ano. It's Asyeng. Nauna kasi to sa'yo sa kunti. Si CQ, tingnan natin yung buy ni CQ. Si Sir Jomar pala to. Walking tours to Cubao Farmers. Ayan. I miss Cubao. Ayan, 8 million, mega love, shout out. Ayan, thank you so much, Lalab Junaski. Nagulat naman ako. Lalab Junaski, thank you. Member for 8 months, bronze. And Junaski, Lalab, mega love, shout out. Thank you, Lalab Junaski. Ayan. Diyan na lang sumulpot. Lalab Junaski, thank you so much. Ayan. Ayan. Thank you so much, Lalab Junaski. Thank you. Mega love, shout out to patamsak from Kuya by Vlog. Ayan. Jomar Onyati Dan po. Love you. Ayan, love you too, Lalabs. Junaski, thank you so much. Magtulog ka na. Anong oras na? Ayan. Thank you so much, Lalab Junaski. Ayan. Member for 8 months. Thank you. Thank you, thank you. 10 million, mega love, shout out, 10 million. Ayan. It's Asyeng. Palablabin po natin nakapin. It's Asyeng. Baba ko nga yung ano ng member ko. Nakakalimutan ko na. Si Bloody Coder. Ayun, palablab po ako nakapin mga lalab. Ayun, mga lalab, palablab din po ako sa ibababa kong bahay. Bloody Coder. Ba't ayaw? Ba't ayaw ma-search? Ayan. Kuya Bay Vlog, mega love, shout out, Kuya Bay. Ayaw ma-search yung pangalan ni Bloody Coder. Ang hirap niyang i-search. Ba't minsan ang hirap ng pangalan ni Bloody Coder i-search? Dating dikit po sa nakapintamsak lang. Ayan. 10 days.
Ayan, gabay mo to, nagbaba ng bahay, gabay mo to. Mga lalab, palabdan po ako sa aking ibababang bahay, mga lalab. Ayan si Bloody Coder. Si Cupid, dan pasukli na lang from Rudy Katamura. Ayan. Debian lalabs. Ayan mga lalabs, palablab naman ako sa binababa kong bahay. Ayan. Bloody Coder. Palablab din po ako, mga lalabs. Ayan, it's Ashing po, palablab naman pa ako nakapin. Ayan, mga lalabs, palabda din po ako sa binababa kong bahay. Ayan. Suroy ni Lady Amsdan. Ayan. It's Ashing ay nasa bahay mo ako, suroy ni Lady Ams. Masaya akong alagaan ka. The Boxing Talks, Migalab shout out. Jen Channel, Migalab shout out. Ayan. Diyan kayo magdikit. Ayan. Tamsak my dear host from Quinto. Quinto lalab, Migalab shout out Quinto. Yan palablab din pa ako nakapin, mga lalabs, nakapin po. Madam, kain tayo. Sige po madam, kain ka lang po, ano po yung pagkain mo. Di ka pa inantok, di ba alas 7 ka na tulog? Madam Mary Rose. Gabay mo to Dan. Ayan. The Boxing Talks. Kuya Bay, nagbaba ng bay. Kuya Bay. Kuya Bay, Migalab, shout out Kuya Bay. Sana ba yung video ko na wala na? Ayan, Jen Channel number 47. Dan from Gabay Moto. Ayan. The Boxing Talks, Migalab, shout out The Boxing Talks. Thank you so much po. Kuya Bay, vlog sir, OTW from Madam Mary Rose. Ayan. Quinto, nagbaba ng bahay. Quinto, ayan. The Boxing Talks, Lalabs, Migalab, shout out. Ayan, nasa bahay mo po ako, Madam Suroy. 3.89, malaki yung kanyang bahay. It's Asyeng. Ayan. Mayarang pa po yung nakapin. Ano, it's Asyeng po. It's Asyeng. Ayan, Madam Mary Rose po, nagbaba ng bahay. Madam Mary Rose. Kuya Baydan sa Manukan from Gabay Moto. Danda daw po sa Manukan, Gabay Moto. Tididididin, tididin. It's Asyeng. Ayan, nagbaba ng bahay. It's Asyeng. Do vlog, may 10 mga las. Kung may 10 kayo dyan, pwede kayong magbartir. Ayan. 8 million, Miguelab, shout out. Pamkan Mendoza. Lalab, Pamkan, Miguelab, shout out. Good morning, Lalabs. Ayan, Pamkan, good morning. Bakit gising ka pa? Anong oras na ba dyan? Ay, nasa work ka ba? Si Cupid, dan sa'yo, kumain ka na, Bibi? Bakit? Ito, oh, ayaw mo yan? Kuha ka. Saging. Adventure with myself. Hi po. Migalab, shout out Adventure myself. Thank you. Ayan. Palike my premiere. Ayan. Sige na, i-like natin yan. Adventure with myself. Migalab, shout out. Ayan, may jacket ka na po. Adventure with myself. May jacket ka na, Lalabs. Thank you so much. Ayan, may jacket ka na.
Mary Rose Dan watching. Ayan from CQ. Sige po, Madam Pamkan, tamsakan ko po yan. Ayan, suroy dan po ako sa iyo ng lalags. 2. Thank you, sis. Ayan. Palagi nagluluko tong ating mouse. This page not responding. Yan na naman, baka mawalan na naman ako ng ng mic. Pag ito namatay pa, iwan ko na lang. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out, thank you. Makaka-copyright tayo niyan. Tamsakan kita, Pamkan Lalags. Wait lang. Naglo-loading kasi, tingnan mo. Diyos ko, taga napakabagal ng internet na to. Nakakahina ng dugo. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. 5 million in the house. Thank you so much. Diyos ko, napakabagal, oy. Panay ikot. Whip, whip, whip. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out. Diyos ko, napakabagal. Kwentong probinsya dan po from Gabay Moto. Ayan, si Gabay Moto nagbaba ng bahay. Diyos ko, tong cellphone na to. Sarap ibalibag. Shadow Mind, tusok ulit, idol. Shadow Mind, thank you so much. Ayan. Patamsak pa kay Pamkan mga lalas. Nandito pa ba, Madam Mary Rose? Nandito ka pa po ba, Madam? Wala ka na? Madam Mary Rose, nandito ka pa po ba? Patamsak mga lalas, nakapin po, may premiere. Patamsak po mga lalas, maraming salamat. Ay. Kuya Bay, nagbaba ng bahay, Kuya Bay. Ayan, patamsak po, nakapin, patamsak. Hindi pa rin nagpalit, napakabagal. Tamsak na lalags. Patamsak po ako nakapin mga lalab. Patamsak po nakapin. Ayan, patamsak po nakapin. Handa na po ba kayo nakapin mga lalabs? Nakapin. Bagal lumabas. Handa na po kayo nakapin mga lalabs. Magtamsak po sa nakapin. Bagal lumabas. Gabay Moto OTW. Ayan from Madam Mary Rose.
OTW sa nakapin. Patamsakan natin si Madam. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs, nakapin po. Ayan, lablabin po natin nakapin Madam. Si Madam, till I meet you. Kumanta si Madam Oy. Ako na yan kumanta, Diyos ko. Ayan, Shadow Mind. Nagbawa ng buy, Shadow Mind. Tamsak dikit kay Pam. Ayan, haha. Ayan, Debian, nagbaba ng buy. Gabay mo to po, nagbaba ng buy. Lablabin po natin. Mereros Nation dan po pasukli from Adventure with Myself. Ayan, Quinto, nagbaba ng buy si Quinto. Ayan, 4 million Miguel Love shout out. 7 million in the house. OTW po from Mereros Nation. Ayan. Kumakanta si Madam. Sana all. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalads. Adventure with Myself dan sa'yo tamsak. Ayan. Ayan, Jen Channel dan po from CQPH. Ayan, CQPH, nagbaba ng bahay. Kuya Bay Vlog, nagbaba ng bahay. Tamsak dikit kay Pam. Ayan, from Quinto. Kuya Bay Vlog, OTW from Shadow Mind. Nakapinhos +1 from Kuya Bay Vlog. Ayan, Madam Mary Rose, may ayuda ka, Madam. From Kuya Bay. +1 ka daw po. Di pa ako nakagawa ng bagong alagad. Kuya Biden sa'yo tamsak from DBN. Ayan. DBN Vlogs. OTW na si Madam Mary Rose. Kuya Bay, salamat from Mary Rose Nation. Ayan, salamat. Mga lads, Bicol ng Oragon po, binababa yung bahay ko. Ayan, thank you. Palablab din pa ako mga lalads sa aking video. Ayan, DBN Vlogs nagbaba ng bahay. DBN. Ayan. Bicol ng Oragon. Ayan, 5 million Miguel Love shout out. 6 million Miguel Love shout out. 6 million. Ayan. Kuya Bay Vlog dan sa'yo. Ayan, Quinto nagbaba ng bahay. DBN Vlogs dan from CQPH. Ayan. Ayan, CQPH po nagbaba ng bahay. CQPH. 10 million Miguel Love shout out. 10 million. Ayan. Gabay mo to nagbaba ng bahay. Gabay mo to. Jen Channel dan from Mary Rose Nation. Ayan. Jen Channel dan from Mary Rose. CQ dating dikit from DBN. Ayan. Ay, Madam Meros, nasa bayo pa ako, Madam. Kumakanta si Madam Oy. Till I meet you. Galing. Tara 10 from Rudy Katamura. Ayan. Haha, Madam, charot ko lang yan. Charot lang ba? Nakaya kasi kumanta. Yan, gabay mo to, nagbaba ng bahay, gabay mo to. Shadow Mind, dan si gabay mo to, pabalikan na lang po. Maraming salamat. Ayan.
Yan, 8 million, mega love shout out. Sandro Maginoo, mega love shout out. Host, ayan. Sandro Maginoo, ayan. Bigyan ka ng jacket, lalabs. Yung aking mic, naglulo ko, kailangan na itong palitan. Ay, hindi pala yung mic, yung aking mouse. Ito atang nakakasira. Sandro Maginoo, ay lalabs, wait lang, lalabs, benta ng jacket. Ito na, on the way na ang jacket mo. Saan na ba yun? Ba't di ko makita? Sandro Maginoo. Late. Ayan, 10 million, mega love shout out. Ayan, may jacket ka na po, Sandro Maginoo. Meron ka ng jacket, thank you. Main channel mo ba to, Sandro? Tingnan nga natin. Hindi mo sa main channel. Ano lang? Alagad, ayan. Ayan, galing ni Madam kumanta, oh. Tinapos ko talaga siya, Madam Mary Rose. Ayan, oh. Sandro Maginoo, mega love shout out. Ayan, 11 million, mega love shout out. 11 million, thank you so much. Thank you, Madam. Sana all kumakanta with mic. Ayan, 10 million, mega love shout out. 10 million in the house. Ayan, si Sandro po nagbaba ng buy. Sandro Maginoo. 10 million, mega love shout out. 10 million. Ayan, 10 million, mega love shout out. Thank you so much. Ayala Land. Ayan, full watch, Madam. 4 minutes and 15 seconds. Ninanais ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ayan, 7 million, mega love shout out. 7 million. Thank you so much, 7 million in the house. Ayan. Sandro Maginoo, Dan po sukli dito from Adventure with Myself. Ayan, Maginoo lalab, Sandro. Pasuklan na lang po si Adventure with Myself. Cesar Brusa TV Dan po from Gabay Moto. Ayan. Cesar Brosa, pasuklan na lang si Gabay Moto po Dan sa'yo. Salamat. Chelsea Story TV. Chelsea Story lalab, mega love shout. Salamat sa patamsak mo lalab, Chelsea. Hello sa lahat. Good morning from Chelsea Story TV. Ayan. Host everyone, patamsak upcoming premiere. Ayan. May premiere ka, lalags. Bruchito channel Dan, sukli na lang dito. Sige lang, lalas, magbakas ka lang dyan. Nagsusukli yan. Hindi kita sa'yo, Madam. Palablab pa ako nakapin. Ayan, Chelsea Story. Tamsakan kita, lalas. Wait lang. Shadow Dan sa'yo from Kuya Bay Vlog. Sandro Maginoo Dan from po sa'yo Kangkong. Kangkong. Ayan, Gabay Moto po. Nagbaba ng buy. Gabay Moto. 10 million, mega love shout out. 10 million. Ayan, nangangati tayo. Ayan, Madam Meros, pangalawang dikit ko to sa'yo, Madam. Ayan. May premiere ka Chelsea Story. Sana ba yung mo, binabang bahay? Tapusin ko lang yung harang ko. Ayan. Sayang.
And madam, pinapanood ko pa yung ano mo, video. Ayan, palablab po nakapin mga lalab, upcoming, premiere. Nakapin po may premiere mga lalabs, may premiere po nakapin, patamsak po ako mga lalabs. Ayan, tamsak na Chels, lalab sa premiere mo. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalabs, nakapin. Upcoming premiere po ng nakapin mga lalabs. Ayan, Madam Mary Rose. Patapos na siya. Gabay mo to dan pulpak sa'yo kapatid from Shadow Mind. Ayan, 7 million mega love shout out. 7 million in the house. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Kuya Biden pulpak galing mo sumayaw. From Mary Rose Nation. Ayan. 8 million mega love shout out. 8 million in the house. Hello, how are you? Cooking with Sapia, mega love shout out. Cooking. Ayan, Cooking Lalab, mega love shout out. 8 million in the house, mega love shout out. Hello, how are you? I'm good, Lala. Thank you so much. Thank you so much sa palike. Thank you. Ayan. Like done. Thank you. Mga lads, patamsak naman po ako sa nakapin upcoming premiere. Gabay mo to. Ikaw sunod ko lalabsa. Huwag kang umalis. Gabay mo to. Wait lang lalabsa. Welcome most from Cooking with Sapia. Ayan, gabay mo to po. Nagbaba ng bahay. Gabay mo to. Ayan. 11 million. Mega love shout out. 11 million. Ayan, Cooking with Sapia po. Nagbaba ng bahay. Cooking. 11 million mega love shout out. 11 million in the house. Gabay mo to dan to you from Sandro Maginoo. Ayan. Ayan, gabay mo to. Pasuklan na lang si Sandro Maginoo lalas. Dan na sa'yo, salamat. Ayan, Madam Mary Rose po, nagbaba ng bahay. Lablabin po natin si Madam. Cooking with Sapia. Ayan, nagbaba ng kamay. 9 million mega love shout out. 9 million in the house. 9 million. Ayan. Obladi, oblada, la la la. Ayan. Asinto Elan, good morning puhos. Asinto Lalab, Migalab, shout out. Asinto Elan, thank you so much. Ayan, Asinto, may jacket ka na, Asinto. Asinto Elan, good morning puhos. Main channel mo ba ito, Lalas? Ayan, tingnan natin. Ayan, Asinto Elan, nasa bahay mo ako, Lalas. Ayan ha, suklian na kita agad. Ayan. Jacinto Elan, nasa bahay mo na ako lalabs. Ayan. 58 tamsak. Ang mga magandang tanawin sa bukid nun. Maglagay ng comment. Ayan. Ayan, Jacinto lalab, nasuklian na kita ha. Nasa bahay mo ako. Chell Story TV Danos. Ayan, maraming salamat po from Jacinto Elan. Ayan, Jacinto, nasa bahay mo pa ako. Ayan, pinapanood ko pa. Kuya Bay, Cooking with Sapia, OTWCs. Ayan. Anglo Swadhin India, mega live shout out. Thank you po, Much Idol, road to 1K po, 942 na po. Ayan. May mga alagad ka ba dyan na sinto? Pwede kang magbarter lalags. Anglo Swadhin India, ayan, nagbaba ng bahay, mega live shout out. Gabay mo to po, nagbaba ng bahay, gabay mo to. Na po ba kayo kay kay Chels Story mga lalabs? Yes, idol. Na kayo magtamsa kay Chels Story na kapin. Ang laki ng bahay niya, 9K.
Ayan, Jacinto Ella, nagbaba ng bahay, Jacinto. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Nandito ka pa ba ano? Gabay mo to. Gabay mo to, nandito ka pa ba? Gabay mo to. Gabay, nandito ka pa kagabay. Sampu-sampu na lang sa akin, arat na po. Ayan. Ayan ba kasi Chelsea Story may 10 lalas, pwede ka magbartir. Anglo Swadin India, hi. Mega Love shout out. Anglo Lalaws. Sandro Maginoo nagbaba ng bahay. Nandito pa ba si ano, si Gabay Moto? Gabay Moto, nandito ka pa ba, Gabay Moto? Chelsea Story done watching and sukli na lang po dito from Adventure with Myself. Ayan, Chelsea Story lalabdan na sa'yo si ano, si Adventure with Myself. Ayan, dublagdan po sa nakapin. God bless you from Jacinto Elan. Ayan, dan na po sa'yo lalabs. Si ano lalabs? Jacinto Elan. Dan sa nakapin. Chelsea Story, pasuklan si Jacinto. Dan sa nakapremier nakapin from Gabay Moto. Ba mo yung bahay mo, Gabay Moto lalabs. Ayan, 9 million. Mega Love shout out, 9 million. Ayan, Gabay Moto nakapin po, Gabay Moto. Tingnan si Gabay Moto. Ano yung ectopic? And palablab po ako nakapin mga lalab, Gabay Moto. Palablabin po natin si Gabay Moto mga lalab. Jacinto Ela nagbaba ng bay, Jacinto. Ayan, Gabay, nasa bahay mo ako lalabs, Gabay. Ayan, Gabay, nasa bahay mo ko. Mamaya panoorin ko siya ng full para malaman ko ano yung ectopic. Ectopic pregnancy, Tagalog health, fetus, ovary. Yan, nasa bahay mo ako, padikit mga friend, mag-iwan lang ng bakas para mabalikan ko po. And Gabay mo to, nasa bahay mo ako ha, ayan. Ayan, Gabay, nagbaba ng buhos. Ernest Tawa, Miguel Love, shout out. Ernest. Dan Tusok Hos. Cooking, Maui, what do you want? Magpipi ka? Ha? Dikit-dikit. Maui boy, want to make pipi? Ernest Tawa, ayan, nagbaba ng bahay. Gabay mo to Dan from Adventure. Ayan, Ernest nagbaba ng bahay. Ayan, 3 minutes watch Gabay mo to para hindi siya malagas. Palablab po ako nakapin mga lalab, nakapin po, nakapin. Sandro Maginoo, ayan. Kumbati Sikwati from Ernest Tawa. Kumbati Sikwati. Taradan, tadadadan, tadadan.
Ayan si Sandro, Halabira from Ernest Tawa, Halabira. Halabira daw mga lalas from Ernest Tawa. Haha. Ernest Tawa dan sa Bohol. Ayan. Ayan, gabay mo to. And pangalawang dikit gabay. Yan, gabay mo to. Nagbaba ng bahay. Paano niluluto mo? What the smell? What is the smell? Oh, yeah. Ano yun? Naihi ka ba? Wait lang mga nalas yung aking pusa. Baka naihi. Ano yun? Naihi ka? Ah. Ah. Dito. Dali. Oh. Naihi pala pa. Okay, ang ingay. Naihi. Naihi kasi yung pusa ko mga lalas. Ayan, dinala ko lang sa ihian niya. Mamaya itapon na natin yan, mga boy. Cyril Chloe Miguelab, shout out. Dan sa nakapin po from Masinto Ilan. Ayan. Dan dikit iwan ng baka, sukli ko kaagad from Cyril Chloe. Ayan. 8 million Miguelab, shout out. Ayan, naihi pala si Maui Boy. Yung aking cat. Ernest Tawa dan sa, si Katuna Buhol. Ayan, 2 minutes watch na to, Ayan. Gabay mo to, lalabs. Ayan, pangatlong dikit to sa'yo. Dati man tayong dikit sa main channel ko, ha. Idolos, papin po mamaya. Sige, lalas, pin kita. Wait lang, ha. Inap, my boy. Come here. No need. Pasaway kang pusa ka. Come here. May mga nalabs yung aking baby. Umihi. Basa pa yung itlog. Ay! Basa pa yung bitlog. Ayan, gabay mo to. Pangatlong dikit to sa'yo, ha. Ayan. Stay. Ikaw, makulit ka. Ayan, gabay mo to. Pangatlong dikit. Ernest Tawa, nagbaba ng bahay. Wow, nice yung alaga mo po. Yes po. Ano po to? Siberian cat. Ayan. Dala ko po to galing abroad nung June 21. Inuwi ko siya galing United Arab Emirates. Oh, nyaw daw po, nyaw. Hindi po siya nakain ng kanin. Cat food lang. Mahal ang pagkain dito sa Pilipinas, 180 ang kilo. Ayaw niyang kumain ng kanin. Amoy-amoy lang. Ha? Tapos wasting food. Kapag kinain niya ngayon, tapos may natira, ayaw niya nang kainin uli. Gusto niya bago na naman. Say hi, Maui Boy. Say hi. 8 million, mega live shoutout, 8 million. Kuya Bay Vlog, ayan. 8 million po, mega live shoutout. My name is Maui Boy. I am 3-year-old. Ayan. Okay lang yan, cute naman. From Masinto Ilan. Makulit. Ano to makulit? Gusto lalabas lagi. Ayan, 10 million in the house. Mega live shoutout, 10 million. 10 million mega live shoutout. Nyaw. Nyaw. Asinto nagbaba ng bahay, Asinto. Ernest Tawa nagbaba ng bahay, Ernest Tawa. Ayan po si Ernest Tawa po nagbaba ng bahay. 9 million miglag kumbati si Kwati from Ernest Tawa. Ayan. Baba ka na ikaw. Makulit to eh. Gusto lagi lalabas. Makaya pala maingay kasi naiihi. Doon ka. Gagala ka na naman. Here. Oh. Kaya ka na kumain. Tayo tapos eh. Padikit po mga friend, road to 1K, 944. Ayan. Bamo yung bahay mo, Asinto lalabs. Ayan. Ayan, dan ako ng 3 sa'yo,
Jacinto. Halaya. Sa tamsak dikit wala ng bakas from Cyril Chloe. Ayan si Cyril, bibibay nito. Ay, si Ribs pala to. Si Paradebs. Jacinto Ella, nagbaba ng ba, Jacinto. Ayan pa, nakapin po, road to 1K mga lalabs, nakapin. Ayan, road to 1K po nakapin, road to 1K. 944. Ayan, palablab po nakapin mga lalab, ha? Sinto Ella, na Sinto. Diwata Tamsak Danhos. Gabay mo to, ayan, nagbaba ng bahay, gabay. 10 million Migalab shout out in the house, 10 million. Ay, nasinto nasa bahay mo ako lalabasin to, ayan. Jacinto nasa bahay mo. Thank you so much mga friend. Iwan po kayo ng bakas para mabalikan ko po. Ayan, Jacinto nasa bahay mo ako, ayan na. Hindi na ako magbabakas sa Sinto ha. Panuorin ko lang to ng 2 minutes para dikit. Ayan, padikit po from Diwata. Ayan, Sir Ernest Tawa po nagbaba ng bahay. Ayan, Jacinto. Still watching lalags. Still watching ng video mo? Host, papin. Sige, Kuya Bay, sunod kita, Kuya Bay, kay Kay po, Jacinto. Ayan, lista kita. Diwata, 838. Ayan, dikit ko na to sa'yo, lalabs, oy. Jacinto, ayan, unang dikit. Swiss Pandi, 838. Gabay mo to, nagbaba ng bahay, gabay mo to. Jacinto Elan, dan full pack na, pasukli na lang po from Cyril Chloe. Ayan, pasuklian na lang si Cyril Chloe, Jacinto Elan. Jacinto, yung mga dumikit sa'yo, pasuklian na lang, salamat. Ayan. Tamsak dikit, iwan lang ng bakas, suklian ko agad from Cyril Chloe. Ayan, 11 million, Migalab, shout out, 11 million in the house. Dan Kuya Bay from Ernest Tawa. Ayan, okay, no problem, suklian ko po kayo from Jacinto. Ayan. Sandro, nagbaba ng bahay, Sandro. Ayan, pangalawang dikit, Jacinto lalags. Hindi na ako magbakas, pangalawang dikit. Ayan, palablab din ako mga sa mga binababa ni Nightbot. Ayan yung aking member ang palatandaan. 9 million Migalab shout out. Cooking with Sapia po nagbaba ng bahay. Thank you ang bike nyo po. Ayan, thank you so much din lalas. Ayan, para masento ilan. 9 million Migalab shout out. Angela Ben Danilo Thumbs Love. Ayan. Lalab, salamat sa pa-thumbs love mo, lalab. Salamat. Thank you, host. Ayan. Insure Gold. Ayan, palablab po nakapin road to 1K mga lalabs. Magandang buhay everyone from Angela Bindanilo, Ernest Tawa, nagbaba ng bahay. Ayan, Jacinto, dikit uli Jacinto. Mga lalab sa nakapin, isa na lang sa nakapin, mga lalab, isa na lang po. Ayan. Nandito ka pa ba, Kuya Bay? Kuya Bay, baba ng bahay, Kuya Bay.
Kuya Bay. Isa na lang po sa nakapin, isa na lang. Diwata Hello from Gabay Moto. Salamat mga lalabs, dikitan ko kayong lahat. Ayan. May harang na naman. Dana Sinto from Ernest. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Nandito pa ba si Kuya Bay? Cesar Brosa Dan sa'yo. Hello po, Lalab. Good morning. Arcons, Lalab. Miguel Love, shout out Arcons. Ayan. Lalab Arcons, salamat sa patamsak mo, Lalabs. Thank you. Thumbs down, salamat. Thank you, Sir Ernest. Kuya Bay. Baba yung link mo, Kuya Bay. Tamsak dan. Ayan. Arcons, nagbaba ng buy. Thank you, Sir Ernest. Balikan ko po kita. Ayan. Arcons, nagbaba ng buy. Arcons. Ayan. Lablabin natin si Kuya Bay Halabira. Uy, from Ernest Tawa. Ayan, isa na lang sa'yo. Asinto ilan ha. Lang Kuya Bay, pin kita. Wait lang. Halabira, oy, from Ernest Tawa. Ikaw pa rin, mahal ko. Ayan, Kuya Bay, nakapin po, palablab, Kuya Bay. Harang, salamat Lalab sa iyong paharang. 546 ka pa lang pala, Kuya Bay. Panibagong pisa ng mga sisiw at panibagong salang ulit ng mga itlog. O, dahil mong alaga. Dan Pulpak sa nakapino, salamat. Ayan, from Arcons Vlog. And malalab-labin nyo yan si Arcons Vlog, live streamer yan. Maraming tao yan sa live niya. Ayan, Sandro Maginoo, nagbaba ng bahay. Sino ba ito si Sandro? Sandro Maginoo, ayan, nagbaba ng bahay, Sandro. Sa lahat ng support sa akin, God shower you all lot of blessings. And lalab, may isa pa, 49 ka palang kanin, di ba? Hindi kita pakita ng isa, wait lang. Alan Nasinto. Asinto Alan. Palablab po ako nakapin, Kuya Bay. Ayan. Mahal ko. Ayan, Alan, pang ano pa to, last. Pang 51 na, 951. Ayan, mag-banana ka pa mamaya para makaano ka. Makagraduate ka na. 50 na lang, makagraduate ka na. Sasahod ka na, monetize ka na. $6 million, Miguel Love, shout out, 6 million in the house. Ayan. 6 million, Miguel Love, shout out, 6 million. Thank you so much, 6 million in the house. Palablab pa ako kay Kuya Bay, mga lalabs. Kuya Bay, may tao sa labas. Silipin nga natin. Ayan, Kuya Bay, Miguel Love, shout out. Palablab pa ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan, palablab po kay Kuya Bay, nakapin po. Dan sa nakapinos, from Jacinto Elan. Kuya Bay, pasuklian na lang si Jacinto Lalab, dan na sa'yo. Dan sa nakapin, from Jacinto Elan. Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng bahay, cooking. Ayan, Kuya Bay, nasa bahay mga Kuya Bay.
Panibagong pesa ng mga sisiyo. Ayan. Wow, dami mo namang alaga. Kuya Biden sa sisiyo mo from Sandro Maginoo. Ayan, si Jacinto po nagbaba ng bahay. Palablab naman mga lalabs. Ayan, cooking with Sophia po nagbaba ng bahay. Lablabin natin cooking. Sandro Maginoo nagbaba po ng bahay. Ayan, ano Kuya Bay? Nasa house mo ako. Ayan, 7 million in the house. Big love shout out, 7 million. Ayan, 9 million. Big love shout out, 9 million in the house. Ayan. Dan po, Ophelia the Adventurer from Jacinto Elan. Lalab, salamat sa pagdikit. Lalab, salamat Jacinto Lalab. Ang paluluhain mo pa. Salamat Jacinto Lalab sa pagdikit sa aking member. Maraming salamat. Ayan, Kuya Bay, sabay mo ako ulit, Kuya Bay. 548. Ang paluluhain mo pa. Cooking, you are the next cooking, okay? Dan na po nebor kay Ophelia Adventurer. Ayan. Lalab, salamat. Maui, what are you doing? Why you are crying? Jacinto Lalab, maraming salamat. 7, 8, 9, 10. Papa Yo, mega love shout out, Papa Yo. Thank you so much, Papa Yo. Mega love shout out. Tamsak ma'am from Papa Yo. Salamat po sa patamsak, Papa Yo. Ayun, palablab po ako nakapink. Kuya Bay Vlog. Ayun, Kuya Bay. Ay, hindi pala to kay Ophelia mabuksan. Paano ka dumikit? Jacinto, nagbaba ng bias. Sinto, ayan. Thank you so much, guys. 9:51 na po, road to 1K. Ayan, from Jacinto Elan. Mayarang pa kasi tapusin ko lang yung harang. Kuya Bay, nandito ka pa ba, Kuya Bay? Jacinto Elan, nagbaba ng bias. Sinto. Arcon Dan Host from Kuya Bay Vlog. Arcon Dan Host. Ayan. Arcons, lalabdan si ano, Kuya Bay. Pabalikan na lang po, Sir Arcons. Maraming salamat.
Ayan, 7 million Mega Love shout out. 7 million in the house. Di pa kayo, anong ka alis, ma? And Kuya Bay, pangalawang dikit, 48 ka na. Kuya Bay, ayan, Kuya Bay. Ma. Sino? Magkano? May magpapaload mga lalas, wait lang. Sino? Ha? Anong UTP? Tingnan na lang number, kuya. Nagla-live kasi ako. Number, kuya. Ano ba sa'yo, smart? Ano? Wait lang, ha? Wait lang, mga lalabs, kasi may nagpapaload. Kaya magkano paload mo? Saan na siya, kuya? Ba man nawala? Nalabas ako, wait lang. Mga lalabs, wait lang, may nagpapaload. Labas ako, mga lalabs, wait lang po, ha? Give me few minutes. Wait lang po. Pasensya na kayo, mga lalabs, may nag-load kasi. Ayan, may nagpa-load. May tindahan kami sa labas. May mga customers tayo sa labas. Ayan, 9 million may got pink vlog dan from Masinto. Ayan, DBN. Ayan. Ayan, nakabenta tayo ng load, 20 pesos.
Bibinta ko ng load mga lalaws. Ayan, palablab po sa Happy Glads. Mega love shout out. Happy Glads. Happy Glads. Mega love shout out. Ayan, Happy Glads. Bye, thumbs. Mauubos na yung load ko, ma. Ko, ito, may tulungan mo. Then available dyan. Ayan, from Happy Glads TV. Ayan, si Happy Glads po may... Tulog na si Jonas. Inayos siya, bye. Hindi yan nasusuya sa akin, ma. Siya naman may kasalanan. Hindi niya pinadala yung computer na malaki. Set. Yun. Hindi niya kukunin lahat yun. So, uwi dun sa kanila? Hindi uwi sa kanila. Mga ano ka ba? Hindi. Jacinto, ayan. Nandyan pa po ba si ano po? Si Sandro Maginoo? Happy Glads Danos from Kuya Bay. Sandro Maginoo, nandito ka pa ba, Sandro? Naramdaman. Ayan, Kuya Bay, parang matagal ka ng ano hindi ka pa rin nakagraduate. Parang dati nagganyan pa rin yung ano mo yung bahay. Kuya Bay. Ayan, Cherry B, love shout at lalab, Cherry B. Tamsak host. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak, Cherry B lalabs. Tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Thank you. Magdala ka man ng cellphone. Si Jacinto Elan. Ayan, from Sandro. And baba ka po ng bahay mo, Sandro lalabs. Alas na ba kayo, ma? So, anong gagawin ko ngayon? Ha? Master K, ay available 50 po. Sandro Maginoo, nagbaba ng bahay. Sandro. Patay tayo, nag-iikot-ikot na. Pag pumatak na ang 10, ganito na. Isa lang ang ibig sabihin nito, mga lalabs. May nag-ano ba, building? Sir Sandro dan po from Jacinto. Nag-building, ma? $9 million Miguel Love Show. Jacinto tayo po 50 from Master Key. Kasi may ano ka, ma? Plastic. Ba't may plastic? Bilalab, salamat. Nakamute pala si Cherry B. My work. Okay lang, lalabs. Maraming salamat, Cherry B. Sige lang, Cherry B, lalabs. Salamat, Cherry B. Kala ko nakamute na naman ako. Ha? Maglog. Kaya nandito naman yung camera. Wala naman dyan. Hindi naman nila pag nanasaan yung katawan mo, ma. Kasi ano na. Expired. Expired na yung katawan mo. Siguro. Cesar Brosa, ayan, nasa bahay mo ako, Cesar. Si ano pala to, si Sandro Maginoo. Bida na po ba kayo nakapin?
naman. Mawi, why you cry? Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ayan, Cesar, nasa bahay mo pa ako. Ano ba to? Ginisa Labs, Jacinto. Mga nalas tayo naglo-loading na. Laika, kailanman. 7 million megalad. Tayo naglo-loading. I don't know what happened now. Maybe because of some outside. They are doing some. Ayun mga lalad, I'm so sorry mga lalad. Tayo naglo-loading na. Kasi parang uulan. OM. Chari B, palablab pa ako kay Chari B mga lalabs, nakapin po Chari B. Tagpuan, larawan mo. Ayan, 10 million, mega love shout out, 10 million. Sa gabi't araw, ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Chari, ayan nakapin po si Chari. Lablabin natin si Chari mga lalang. Chari, nasa bahay mo ako. Ay natatanaw. Ayan, Chari Lalab, nasa bahay mo ako from Kuya Bay. Ayan, Chari, dinikit ko sa'yo, Chari Lalab, Chari B. Naglo-loading na talaga tayo. Thank you po, Sir Sandro. I really appreciate your effort. You're such a nice and a good person. God bless you always, as always. Ayan, Chari Lalabs. Chari. Welcome, Masinto, malapit na mag-graduate. Ayan. Akala ko ako loading, ikaw pala, haha. Ako po nag-loading, Lalabs, ako. Nag-loading. Ayan, Sandro Maginoo, Lalabs. Yes, bro. Ito na po ang Ayun mga lalabs, magpapaalam na po ako mga lalabs kasi naglo-loading na. Ayun mga lalabs, magpapaalam na po ako mga lalabs kasi naglo-loading na. Mawi. Patingin na. Oh.